siya. So, dito natin gagawin. Here we go. And, buksan na natin. Maganda yung pagkakabalot ng fair. Marami na akong na-unbox na devices and gadgets. So, if you want to, please subscribe na kayo para makita nyo kung ano yung bibili nyo at what to expect, diba? So, ito. Binili namin kasi promo siya. Medyo pricey pa rin kahit promo, pero ano pa din. And it comes with this one. Toolkit. Buksan natin mamaya. Tingnan natin. Kasamang pliers. Ano to? Cutter. Electrical tape, Phillips screw, minus na screw, 2 meter measuring tape, and what? Induction breakpoint test. Ayan, ito. I don't know how to use this, pero malalaman natin. Google ko na lang muna. Free yun actually. Ang gamit ko yung gunteng since medyo malaki siya. Nag-check na kasi kami ni Hill sa labas nito. Yung ganito kalaki, umaabot siya ng depende sa store, pero umaabot siya ng minsan 4K to 6K. Siyempre, dapat wise buyer tayo, diba? Especially nowadays. Kailangan matalino sa pagbili. We got this discounted. Plus may libre pang toolkit. And ito, hindi na ganyan. Lapit ko. Gusto niya yan, diba? Mamaya na yan. Buksan na natin ito. I think I still need a knife. Wait pa. Careful sa paggamit ng kutsilyo. We decided to buy this since medyo maalikabok nowadays. And since nakita nyo naman vacuum to, ang sabi ko, kung bibili ng vacuum, dapat yung wet and dry na. Para di lang yung surfaces yung malilinis, kundi deep cleaning siya. Yung carpet namin, yung sofa, yung bed. So, yun. This is the Lotus Performance Delivered. Lotus Performance Delivered, I should say. The 3-gallon wet and dry vacuum. Ayun. Lapit natin. Owner's manual. Lapit natin. Yung vacuum connector or something,
This is like 1.5 meter. Ito. Nilalagay sa vacuum itself. Ito yung connector uli. Ang duktong. I don't know the exact term, pero obvious naman dito siya. Para mas mahaba siya. Yan, ganyan. So, 1, 2, 3. So, medyo mahaba-haba. Wow, nice. 3. Di ba naman malinis yung buong nyo dito? Di pagkatao mamalinis dito. Sorry. So, 3 connector ang included. Ayan. Sama to. The brush. Ayan. Ito yung para kapag mag-vacuum ka sa flooring sa carpet. I guess. Ba na? Oh, meron pa. And then, the vacuum itself. Sa gilid, meron siya yung nozzle na mas payat para sa mga thin surfaces. Ito. Pwede mo siyang iduktong doon. But you can put it here. Yung plug niya sa likod. Ano to? Ito buksanan. Ay. Ito na natin kung may laman sa loob. Ooh. Ito na yung filter niya. Nasa loob na, nakakabit. Laki. Careful. Rollers. Gulong para dito sa ilalim. More nozzle. Ito. Cover. For something. And smaller na Ayan. Ito. Yan yung laman niya. So, picturean ko siya mamaya. So, ngayon, yan lang yung... Itong mga tilalagay sa ilalim, yan ang mga roller. Ito yung nozzle. Oops. Ito. Dudukto mo siya sa mga connector. Ayan, Yan. Medyo maliit na butas. Medyo mas malaking butas. Ito yung para sa... Ayan, ganyan. Ito pang isa. Oh my God, kita ang pwet. Excuse me. Ito. Ayan. See that? Hey. So, like and subscribe na for more unboxing and review soon. Bye!